Proyekto Helmo Ang kwentong ito ay pinadala sa atin ng anak ng may karanasan. Tawagin na lamang natin ang tatay niya sa palayaw niyang Loy. At itong karanasan na ito ay nasa point of view niya. Lumaki ako sa tabing dagat kung saan pangingisda, paggawa ng tuyo at asin ang aming hanapuhay. Pero ang aking ina, nagbebenta sa palengke tuwing linggo. Isa ako sa mga batang lagalag. Hindi ko nga alam pero ang sabi ng aking ina ay, pinaglihi ako sa makopa. Kaya hindi ako ganun kakaitiman. Lalo na noong tumungtong na ako ng high school. Kung saan sa bayan na ang pinapasukan ko. Madalas akong malagi doon sa bahay ni lalola kaya naman dahil tago sa araw. Pumuti ako doon. At gawa nga ng kapag maputi ka ay eh, malaking points na yon. Para kumbaga dagdag pogi points sa mga babae. Doon mga kapanahunan. Pero minsan... Ito din ang rason kung bakit inaasar ka na binabae. Aminin ko na overconfident ako nun. Mayabang, mahangin. Dahil nga sa kulay ko. Pansinin naman kasi talaga kaya lumaki siguro talaga ang ulo ko. Ito din ang rason kung bakit noong nagbibinata na ako ay napasama ako sa mga barkadang palagala. Punta sa mga sayawan, handaan, pesta o kung saang may salo-salo may kasiyahan at may mga babaeng bisita. Noong mga panahon na ito, yung mga dalagang Pilipina ay hindi mo talaga basta-basta makukuha pero kahit papano, nagpapakita sila ng motibo pero nananaig pa rin yung takot nila sa kanilang mga magulang. Kaya naman hindi sila basta-basta nagpapakuha o umaapak sa patibong ng mga kalalakihan. Nagpunta kami sa isang piyestahan noon kasama ko ang aking mga barkada. Lima sila. Pero ang iha-highlight ko lamang ay si Lito. Mangyari kasi na lugar ni Lito ito. Balihabang gumagala kami ay meron akong nakitang babae nun. Nabigani talaga ako gawa ng ang kinis niya. Yung typical na head turner na babae kong tawagin. Tinanong ko si Lito kung ano ang pangalan Rosa umano. Maganda talaga si Rosa wika niya pero weirdo umano ang pamilya niya. Yung tatay ni Rosa ay mahilig magpintura pero yung pinipintura umano nito madalas ay yung mga klase ng mga obra maestra na may kinalaman sa mga bangkay. Yung nanay naman niya, marami umano mga iligal na gawain. Basta mga ganon. Ako naman, wala naman akong pakialam. Hindi naman sila ang pakakasalan ko, di ba? Kasalagad, Loy? Sure ka may pag-asa ka dyan? Tanong ni Lito. Oo, basta ipakilala niyo ako. Ako nang bahala. Para mabilisan, pinakilala nga ako. Entertaining naman si Rosa. Mabait. Tamang-tamang nag-iisa lamang siya noon kaya sinundan ko siya ng Sinundan. At hindi lang yun doon natapos syempre. Tatlong beses sa isang linggo ay naroroon ako kilalito. Tapos ay sinasadya ako talaga na makita siya. Hanggang sa nagkakilala kami. Doon ko nalaman na hindi siya nag-aaral pero may tiyahin siyang guru na pumupunta sa kanila para i-private lesson siya. Hanggang sa isang araw noon, nagpaalam na ako na manligaw sa kanya. Hindi siya umuo at hindi din siya humindi. Ang sinagot lamang niya sa akin ay, Marami kang karibal. Kaya ako naman ay tinanggap ko yung bilang isang paghamon. Nagsimula na akong manligaw. Wala namang paki yung mga magulang ni Rosa noon. Tatango-tango lang kapag naroroon ako at siyang ang tunay Sir Seth. Paminsan-minsan ay may mga nakakasabay akong manliligaw. Isa pa nga doon ay kamag-anak ni Lito. Sa loob ng tatlong araw ay eh, halos pa iba-ibang tao ang nakakasalamuha ko na nanliligaw o pumuporma kay Rosa. Meron pa nga mga matatanda. Pero yung iba hindi na bumabalik. Hanggang sa mapansin ko na hindi na rin bumalik ang kamag-anak ni Lito. Nang alaman ko kay Lito na hindi na nga rin ito nagpapakita noon. Baka nabasted ni Rosa ako. Napaisip ako noon na ako hindi pa binasted so ibig sabihin may pag-asa pa talaga ako. Sabi pa ni Lito araw-araw daw halos may manliligaw si Rosa mula nang nagdalaga ito. Kaya naman ako na na ay hindi lamang tatlong beses sa isang linggo ng ligaw. Halos apat hanggang limang araw na. At dito, dito ko nakilala ang isa sa mga karibal ko, si Angel. Alam mo yung tipikal na mati ni Idol, may kahabaan at maayos ang pagkakahawi ng buhok. Moreno, makinis, kitang-kita mo yung panga, parang batak na batak ang katawan. Maganda ang tindig. Apat kaming manliligaw ng araw na yon. kasama si Angel. At sa aming apat ay tila ba kakilala na siya ng dalawa. Kawa nang umalis talagang dalawa nang makita siya. Ako, hindi ako nagpatinag dahil siguro hindi ko pa siya kilala nun eh. Ngumiti lamang siya sa akin. Yung sa amo ng mukha niya ako nainis nun. Parang bumaba yung tiwala kung mapapasagot ko si Risa dahil sa kanya. Tumangod din ako wala siyang dalang kung ano kaya sabi ko, may dala akong bikong minatamis. Hinihintay ko na lamang na lumabas si Rosa. Kaya sabi ko sa sarili ko, mas lamang ako sa kanya. At siya nga, paglabas ni Rosa, ibinigay ko kagad sa kanya yung minatamis. Aba, si loko, tumayo bigla. Akala ko mag-walk out o aalis na o uuwi na pero... Hindi ko alam na may daladala pala itong baka na may karo. Andun pala talaga nakalagay ang isang dumalagang manok at may kasama pang itlog. Tapos ay talagang ang nanay pa ni Rosa ang tumanggap nun. Napangiwi ako pero ayun, tuloy ang panliligaw. Wala naman akong nakitang diskriminasyon o favoritism na binigay si Rosa kahit isa sa amin. Tinanggap niya kami na as talaga. Tapos nagkwentuhan lang na parang magbabarkada. At itong si Angel, hindi ko alam kung nangiinis lang ba o sadyang maginoo. Inalok pa niya akong sumabay sa kanya sa karo. Minsan daw kasi nagdadala siya ng kalabaw lalo na kapag galing siya ng bayan. O hindi kaya ay may mga dadalhin. Tumanguna na lamang ako pero hindi ako sumama syempre. Laging ganon, Makarisma si Angel pero sinasadya kong magkasabay kami. Pero kahit papano ay naiintindihan ko na ang rason kung bakit ayaw makipagsabayan ng ibang manliligaw sa kanya. Kung mababa talagang tiwala mo sa sarili mo, panghihinaan ka ng loob. Yung iba hindi na talaga bumabalik at maging si Rosa ay walang idea. Ganun naman daw, sa lahat ng manliligaw niya, Sadyang si Anghel lang ang tumatagal. Nagdadalawang isip umano siya kay Anghel dahil sa mahigit sa limang taon ang tanda nito sa kanya kaya kahit papano. Umaasa rin ako. Sabi ko na lamang noon, kung si Anghel man ang mapupusuan niya, ayos lang sa akin. At least sinubukan ko. Hanggang sa isang hapon. Hapon kung saan natuklasan ko. Ang lahat-lahat. Ang sikreto ni Angel. Alas 5. Pala sa isang na anon, nang nagmamadali akong pumunta kila Rosa. Masyado na akong gabi pero kahit may abot ko lang yung regalo ko sa kanya, okay na. Medyo malapit-lapit na ako doon nang makarinig ako ng tunog ng pag -unga hindi kalayuan. Sa aming mga laking probinsya kahit simpleng unga o ingay ng kalabaw, magiging pamilyar na sa amin kung kaninong kalabaw yon kapag nakasanayan na namin yung tunog niya. At ang tunog ng unga na yun. Sigurado akong galing sa kalabaw ni Angel. At tila ba doon ito nang gagaling sa may loob ng kakahuyan. Nagtaka ako gawa ng anong ginagawa nito doon? E eh madalas namang nakatali o nakahinto lamang ito sa may malapit na puno sa bahay nila Rosa. E eh, ngayon, malayo pa. Ilang kawayanan o kapunuan pa ang dadaanan. Bago makarating kina La Rosa. Dala ng kuryosidad at pagiging chismoso. Tinuntun ko ang ingay. At yun nga. Ilang hakbang mula sa loob ng kakahuyan nakita ko yung kalabaw ni Anghel at ang kalesa na nakatali sa may bandang kawayan. Wala si Anghel, kaya naman nagtuloy-tuloy ako sa paglalakad noon. Padilim na rin noon. Konting minuto na lamang ay wala ng liwanag. Nagpalingalinga ako pero wala siya. Nagsinilip ko yung karo. Meron akong nakitang parang umbok sa dulo ng karo ay may dalawang pares ng paa. Buhay na paagawa ng maayos pang kulay nun. Nakapantalon pa. Tapos yung talampakan ng paanay na yun ay medyo maputik. Sa tabi noon ay yung mga dahon-dahon at mga bote na sa tingin ko ay parang bote ng langis. Tinignan ko yung paa. Hanggang sa makarating ako sa hita na gumagalaw-galaw pa. Parang pag-aari ng taong tulog nun. Ang pinakabandang taas ay natatakpan ng sako at mga tela at uhay ng palay. Nang gumalaw na ito at lumikwang tuhod, natakot na akong lumayo gawa ng baka mamaya. Isipin niya na may masama akong balak, di ba? Kaya naman tinapik ko yung hita noon tapos sabi ko, Angel, ikaw ba yan? Bakit? Bakit dito ka natutulog? Lasing ka ba? Tinapik ulit pero uh, gumalaw lang. Hindi ko alam pero tila ba may bumubulong sa akin na may malinon. Kaya hinawi ko yung mga sako. Nung una, natulala pa ako. Hindi ko mapasok sa isip ko ang luhikal na paliwanag sa nakikita ko noon. Pero nang muli akong tumingin mula sa paang bahagi hanggang sa bewang nun, dun ako parang nagising. Pambabang katawan lamang ang naroroon. At sa bandang bewang niya ay hindi kagaya ng ibang nasa palabas sa telebisyon. Wala kang makikitang laman o dugo o atay na nakalawit doon pero para lamang siyang mangitim-itim na nagtutuyo o naglalapot na parte. Tumitibok-tibok ang parte na yon. Pero hindi kasing lala nang napapanood ko sa telebisyon. Simple lang pero kahit papano, nakakakilabot. Ang nasa isip ko noon ay isang uri lamang ito ng inkanto. Mga laman lupa o di kaya Maligno. Yung mga maihahaling tulad mo sa mga lumulutang na kabaong o mga santel mo. Pero nagkamali ako. Tumakbo ako dali-dali. Halos maihina ako sa salawal ko. Nung medyo nakalayo na ako ay napasandal pa ako at hingal na hingal na natatakot. Sa isang puno ako pumwesto Para akong hihikain. Nang walang ano-ano. May malakas na pagaspas akong narinig. Kasabay noon ay mga sigaw o hiyaw na humihingi ng tulong. Huh? Aswang? Sabi ko pa sa sarili ko noon. Gaya ng sabi ng mga nakakatanda, kapag ang aswang ay may pakpak o lumilipad ay yumuku ka o di kaya ay gumapang ka sa mga parte na may mga haharang sa'yo para hindi ka dagitin. Kaya ang ginawa ko ay sumuksok ako doon sa mga kung tawagin sa lugar namin. Siit. O yung mga maliliit na kawayan na matinik-tinik. Humigada pa ako doon habang tinitingnan o hinahanap ang pinanggagalingan ng malakas na pagaspas. Sinundan ko ang ihip ng hangin. At kitang-kita ng dalawang mata ko. Ang isang nilalangak. Sa pormang may pares, nagtigdalawang dalawang dipa ng pakpak ang haba. Pataas baba ang lipad nito. Meron itong hawak na isang nagwawalang lalaki. At ang kakaiba dito, ang nilalang na may pakpak, ay merong mga kamay na nakahawak sa dinagit na lalaking yun pero, wala itong mga paa. Mula bewang pababa. Wala kang makikita. Umatungal ito. Pero mas malakas ang sigaw ng lalaking buhat-buhat niya. Ang lakas ng sigaw nun. Maawa ka. Wala naman akong atraso sa'yo. Bakit ako'y binibiktima mo? Tulong! Pero wala akong narinig na sagot mula sa nilalang na yon. Baggos ay kitang kita ko na parang sinuntok niya sa sikmura ang lalaking ito. Pagkatapos ay tila ba meron siyang hinugot sa sikmura noon. Bago niya binalibag sa lupa ang lalaki, pagkatapos ay pinulot niya ulit yon. Dinagit at lumipad ulit papalayo. Hindi ako makagalaw noon sa kinapwepwestuhan ko. Akala ko tapos na pero ang atungal naman ng kalabaw ni Angel ang pumukaw sa atensyon ko. At sa maniwala man kayo o sa hindi, yung mga paa, yung walang katawang paa ay tumatakbo papunta sa direksyon kung saan lumipad ang nilalang na iyon. Dito na ako tumakbo. Hindi ko alam kung bakit imbis na umuwi ay tumakbo akong padiretso sa bahay ni Rosa sa lahat ng mga araw na maporma ako. Yun na atang pinakapangit na itsura ko na pumunta doon. Kakatapos ko lang umiyak. Magulo ang buhok. Madumi ang suot. Durog ang pagkaing dala ko. Namamantal pa ang leg ko at mukha ko sa kagat ng insekto. At pangangati sa mga damo. At tusok ng maliliit na kawayan. Tinanong ako ni Rosa kung ano ang Nangyari. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Kung ikikwento ko ba o hindi pero... Siyempre, hindi ko ikinwento yon. Paano ko ikikwento kung nung kailan ako naging ayos at nakalma na? Bigla namang sumulpot si Angel. Mukhang bagong ligo ito. Malinis ang pananamit pero ang hindi ko makakalimutan. Yung telang suot niyang pantaas ay yung isa sa mga telang nakita ko sa may karo niya. At yung pambaba niya, yung pantalon, yun ang suot ng paang walang katawan. Hindi ako pwedeng magkamali. Hindi din pwedeng nagkataon lang. Nakangiti pa ito nang iabot niya kay Rosa ang regalo. Sabi pa ni Rosa, sayang umano at hindi namin naabutan si Daniela yung isa din sa maniligaw niya. Maaga daw kasing umuwi yun. Kami nga daw ay ginabi na. Pero ayon kay Rosa ay mas sanay daw siyang ginagabi si Angel dahil may mga pagkakataon na dumadaan nga ito ng ganong oras. Para akong batang na trauma, hindi ko maalis ang tingin ko sa kalsada. At nang makatsyempong makita ako ng mga grupo ng lalaking naglalakad sa direksyon kung saan ako dadaan pa uwi nun. Hindi na ako nagtagal. Nagpaalam ako kay Rosa. Nagtaka naman si Rosa dahil sa pagkakaalam niya ay talagang competitive akong tao. Kung anong oras ang uwi ni Angel ay ganun din ang oras ng uwi ko pero... <laughs> pero kasi, hindi ako ginagabi ng ganito. Oloy, ayaw mong sumabay sa akin pag -uwi? Para magkakilala pa tayo. Sabi ni Anghel noon. Kung sa walang alam, magaan ang pagkakasabi ni Anghel noon. Pero para sa akin, ibang dating. Para bang kung sasama o sasabay ako sa kanya. Huling gabi ko na 'yon. Kung sa Pero hindi na ako nagdalawang-isip pa na umalis noon. <laughs> Kung tama ako ng hinala, meron akong karibal na aswang. Manananggal. Tumigil ako sa panliligaw. Hindi na ako bumalik. At hindi ko na alam kung ipagpapatuloy ko pa ba ang panliligaw ko kay Rosa. Hanggang sa umabot ang mga araw na unti-unti na akong nakamove on. Naks. Siguro, mga anim na buwan matapos akong tumigil nun. Muli kaming nagkita ng kaibigan kong silito, At dito, naikwento ni Lito sa akin ang lahat. Dahilan, para ikwento ko din sa kanya ang nasaksihan ko nung huling gabi ng panliligaw ko kay Rosa. Ayon kay Lito, mula nga nang nanligaw si Angel kay Rosa, ay may mga manliligaw si Rosa na bigla na lamang tumigil. Yung iba talagang tumigil talaga dahil siguro nawalan na ng pag-asa kay Rosa. Pero merong mga manliligaw na hindi lang basta-basta tumigil nun, kundi bigla na lamang nawala. Pinaghahanap ng otoridad at ang lahat ng pagkakaparehas ng mga ito ay manliligaw nga ni Rosa. Siyempre, nagtaka din si Rosa kasi sa kanya lahat ng turo eh. Bakit siya tumatanggap lang naman siya ng ligaw noon, di ba? Hanggang sa isang hapon noon, merong manliligaw pa na isa si Rosa na tumakbo sa barangay nila Lito. Humihingi ng tulong. Sugatan ito. Dinagit at nabitawan umano siya ng isang nilalang na may malaking pakpak. Pero walang mga paa. Tinala daw siya at pinakita o sa kanya yung mga mangilan-ngilang katawan sa gitna ng gubat. Sa parte ng gubat na hindi talaga pinapasukan ng mga tao noon. Sa pagkakampante o mano ng nilalang na mapapatay niya itong lalaking nakatakas ay sinabi nito na lahat umano ng mga labi o tiratirang parte na naroroon ay ang mga naging karibal niya kay Rosa. At isusunod umano siya noon. Maswerte na lamang ang binatang ito dahil meron itong daladalang tansong patalima Dahil naniniwala ang pamilya nito sa mga masasamang elemento. Kaya nagawa nitong sugata ng manananggal. Nabitawan siya nito kaya siya nahulog doon. Hindi naman kataasan ang binagsakanya. Patuloy siya sa pagtakpunon hanggang sa makalabas ng kakahuyan. Naituro sa otoridad ng mga katawan. Kulang-kulang sa anim umano ang mga labing tira-tira na lamang na naroroon. Kabilang na ang kamag-anak ni Lito at yung nawawalang uh, si Daniel. Pero ang malala, wala kasing ebidensya na magtuturo kung sino ang salarin. Maliban sa akin, na hindi din ako sigurado, gawa ibinasi ko lang yon sa karanasan ko pero uh, hindi ko naman buong nakita si Angel na nagpalitan niyo, di ba? Pero matapos umanong mangyari yon, isinaranapan sa mantala ni Rosa ang sarili sa mga manliligaw. Ang nagpumilit nung huli ay si Angel, pero wala din itong nagawa. Dalawang linggo pa umanong pabalik-balik si Angel para subukang manligaw kahit dalawang linggo na rin nagsasara ng pintuan si Rosa at sa huling gabi umano bago ito tuluyang hindi nagpakita, ay nagbitiw ito ng mga salitang. Ang dami kong pinatay ng dahil sa'yo, Rosa. Tapos ganito lang din para sa huli. Kinilabutan ako nun. Matapos nga nun ay ilang buwan na rin nasa Maynila si Rosa. Matapos ang pangyayaring ito. Natatakot ito na baka balikan ni Angel Minsan, napapaisip din ako. Kung tutusin ay pwedeng pangalawang buhay ko na ito. Kung sakaling pinilit ko pang manligaw kay Rosa. Si Angel Mano hindi ang nilalang, Isa lang ang sinisigurado ko. Lahat ng biktima niya noong mga panahon na iyon ay mga karibal niya. Kay Rosa.